So what's up guys, so welcome sa aking YouTube channel. This is Astroboy TV. Welcome po kung bago ka lang nakapanood sa aking video guys, subscribe na lang guys at pahit mo na notification bells para updated ka sa lahat ng aking video. So meron dito tayong charger guys, so nakikita natin charger po to ng laptop, so pinadala sa akin, i-repair ko daw. So what's up guys, so welcome sa aking YouTube channel guys, Astroboy TV. So ito guys, nabuo na natin yung charger ng laptop guys, so pinagawa na sa akin. So sabi ko titingnan ko muna yung voltage, so nagawa naman natin guys. So wala talaga siyang supply mula papunta dito sa DC guys. So ayun, nabuo na natin. So kung bago ka lang sa channel guys, subscribe Astroboy TV. Sabi ni customer guys, so hindi daw nagcha-charge to. So unang gagawin natin guys, titingnan mo natin yung voltage niya papunta dito sa ano niya. Kasi ano po kasi ito 220 volts, tapos i-ano niya, meron po tong converter. So di po natin alam kung ilang pong ano nito, pero karamihan dito 12 volts para sa laptop, 12 volts, 6 volts, depende po. So ang gagawin natin guys, so isasaksak natin tong ano natin, yung cord ng 220 volts. Tingnan natin kung may supply siya. Tester natin. Ayan. So bunutin ko lang to. So saksak ko guys saksak ko na to. Sasaksak muna to kasi naka ano siya, adapter. So sasaksak natin guys. So naka-set up na yung ano natin guys. So nasa 20 volts tayo guys. So test lang natin yung tester natin guys. Check lang natin, test. Ayan. Lagay po natin sa ano, sa paggamit ng tester guys, lagay natin sa AC. So nakikita nyo, naka-AC tayo, accelerating current. So ayan guys, so nakikita natin, titester po natin kung meron siyang supply dito na 220 something. So supply natin, so naka-AC tayo Pag hindi kayo naka-AC, puputok po yung ating tester. So kailangan magaling po kayo mag-ano ng ano. So yan, kita natin. So meron tayong supply na 237 volts guys. So balik tayo natin yung test probe. Yan, pasmado guys, pasensya na. Ayun guys, so meron tayong 238. So ibig sabihin guys, na-probe natin na buo yung cord natin papuntang 220 volts. So dito tayo mag-proceed sa pangalawa guys. Pangalawa tayo. So saksak natin to guys. Yan, saksak natin yung 220 volts. Yan. So nakasaksak na yung 220 volts. So isasaksak na natin guys. So papakita natin sa inyo para nakapaniwala na isaksak. Yan, nakasaksak na siya guys. So lipat naman natin yung ating ano natin, naka-DC tayo. So lalagay natin sa DC kasi ang lalagay ang titres na natin ay direct current o mga battery guys. Mga ano, so mga positive negative. So punta tayo dito sa isang ano. So ito po yung charger ng laptop guys. So ayan, nakikita po natin. So check natin guys kung may output supply siya guys. So lagay na natin to, hindi na makakuryente yan guys kasi ano lang yan. Yan. So wala siyang supply guys. Mama, pag ganito. So nakikita natin walang supply papunta sa DC. So ang ano niya, yung supply niya meron siyang 220. So dito ang problema natin guys. So bubuksan natin to. So buksan mo natin guys. So kung bago ka lang sa channel ko guys, subscribe Astroboy TV para ganahan naman tayo mag-upload. So yun guys, so nabuksan na nga natin. So nakarak natin, na-probe natin. So nakikita natin guys. So dito tayo nanggaling guys. So dito yung 220 volts natin. Papunta siya sa capacitor. Meron siyang converter pa. I-convert niya yung ano, 220 volts. So magiging DC na siya guys. So paglabas niya dito sa output niya, ito yung input, ito yung output. So magiging DC na yung pag-output, pag nagiging ano na yan, 5 volts, 12 volts. So depende po sa supply ng ating converter kung magkano po yung ano niya. Converter po yan ng ano, pantawag dyan. May tawag dyan guys basta alam mo na yun guys. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe guys para ganahan tayo mag-upload. So kahit mo lang notification bells para updated ka sa lahat ng video. So ang gagawin natin guys, so nakikita natin, inamoy ko kanina, may sunog. So unang gagawin natin guys, ano muna tayo? Visual infection. So naamoy natin, may sunog siya. So may sunog na part dito. So titingnan lang natin kung saan may sunog dyan guys. Para hindi tayo baho nga, may sunog wire. Tapos galaw-galawin natin. So nakikita natin. Okay naman. Ito nakikita naman natin. So wala tayong flashlight kasi pero makikita mo na okay. Ito yung problema niya guys. Papakita ko sa inyo guys Ito guys. Tatanggalin ko to. Yan. Yan. So nakikita natin guys sunog. So nagkakaroon siya ng burn. Yan, burn. Sunog yung kanyang output na papunta sa 20 volts
238 na yung na-read natin dito. So ito lang ang problema niya guys. So ang gagawin natin guys, ihinang natin. Ihinang natin kasi ito yung ano niya, 220 volts. So tanggalin natin yung yung board and then ihinang natin to kung saan nakalagay to. Okay lang magkabaliktad to guys. Basta importante meron siyang ma-supply para papunta dito sa DC. So ano mo natin guys, tanggalin mo natin. Okay, so nabuksan na natin siya. So nakita natin yung worm. Ayan nga guys. So may sunog siya guys. So nakikita natin kanina. Ayan. May sunog din siya. Ayan, nakikita nyo naman guys. Ayan, may sunog. So bago yung una natin gagawin dyan, lilihain natin guys para bumalik yung ano niya guys. Walang tayo lang liha. Yung pino guys. Ayan, ito pino. Lihain natin para bumalik yung ano niya. Yan, para bumalik yung dating kintab niya. So lihain lang natin yan. Tapos ito guys, lilihain din natin to. Yan. So dandahan sa pagliha guys, baka maputol mo yung linya. Yan. So kabila. So gagawin natin yan guys, ihinang natin. So papainitin mo natin panghinang natin. Ayan, patay panghinang guys. Ayan. So ito yung panghinang ko guys. So painitin muna natin kasi ihinang natin para kahit kasi pag hindi nakahinang yan, so magkakaroon siya ng short circuit. So kung alam niya, kung manggagawa kayo, hinang natin para may balik. So guys, so ibalik na natin yung ano guys, ito yung nasunog, yung nakikita nyo may sunog yan. So ito nilihan na natin yan. So balik lang natin. Okay lang magkabaliktad to guys. Wala naman tong ano yan. So nakaano siya guys. So ang gagawin natin dito, tupilan natin ng konti para ano talaga maglalak siya. Yan. Saka natin hinahin. Yan, hinangin na natin guys. Yan, ganyan. Kita niyo ba? So lapit natin ang camera para makita ng mga ating mga taga-subaybay. So yan guys, so hinang natin. So punuin lang natin na panghinang yan para magkaroon siya ng, so paghinang ganun. Okay, so hinangin natin. So unahin natin kabila para magdikit. Isabay lang natin sa pagbagsak ng ano. Yan. Sabay lang guys. Yan. Ayan guys, so okay na, dandahan lang. So tigil muna natin. Kaya natin manigas yung ano. So may board. So nakikita natin guys, yan. So okay na guys. Ayan guys, so nahinang na natin. So lalagyan na natin ng supply. So itong supply niya guys, to 20 volts. So charge muna natin. Lagyan natin yung ano niya, yung adapter. Sana ba yung adapter? Yan. So lagyan natin itong adapter. So layo lang natin itong ating panghinang, baka tayo masunog. Yan. So lagyan natin adapter guys. So lalagay mo natin to 20 volt supply ko guys. So dito output niya. Titest natin yung ano niya, yung voltage niya guys, kung meron na siyang output. Input kasi niya to 20 volts, tapos yung output niya. Lagyan natin sa home. Hirap maging vlogger guys. So kalat-kalat yung gamit. So ayan. So lagay na natin to sa DC. Set up natin sa DC guys. Kita niyo ba? So set up natin sa DC volts, DC, saka na DC. How are you? Yan, DC. So lagay mo natin to supply guys. Yan. So to 20 yan guys. So natatanggal. Tanggal yata. So natatanggal siya ng konti pero hindi na. Hindi okay. To 20 volts. Ano lang kasi, anod lang. Yan, to 20 volts. Saksak natin to. So saksak natin to 20 volts guys. So yan, sasaksak natin, papakita natin sa inyo para ma-prove na nakasaksak. Yan, sasaksak natin. Yan. So nakita natin, nag-click siya kanina. Yun, nakita natin guys. Yun, nakita natin guys. So meron na siyang output kasi nag-green na siya. So ang gagawin natin yun guys, tingnan natin yung current nito, yung voltage nito, yung DC, kung meron siyang supply. So ayan guys, nakikita na ba yung tester? So tingnan natin. So hindi naman nakakakuryente yun guys kasi DC lang yan. Nakakakuryente lang yung 220 volts. Yan. So meron na siyang ano pa, 19.6. So ibig sabihin ng, so ayan guys, so may supply na yan. So ayan, tingnan natin. Yan. So ayan, meron siyang 19 volts guys. Ayan. So ang problema niya guys dito, may ano na sa cord. Pero sa supply naman. Ayan, okay na guys. 19.6. So baliktarin natin cord. Magiging negative yan. Lalabas. Negative.
Yan, meron siya. So, okay na yung ginawa natin guys. So, dito tayo mag-check guys sa mismong ano niya, board. Tandaan na tayo guys. Kasi nakakakuryente yan. So, dito tayo magkakasi kung board talagang sira. So, positive, negative. So, nanganganig guys. Positive, negative. So, meron siya guys. So, mismong cord lang problema niya. So, buo yung ano natin. Ulit natin guys para makita nyo. Ayan guys, so meron na. So okay na yung ano natin guys. So charger na ginawa natin, charger ng laptop. So maraming salamat guys. So dito na lang tatapos yung video guys. Maraming salamat sa inyong panonood ng Astroboy TV guys. Subscribe guys para ganahan naman tayo mag-upload. Ingat po kayo pala at ingat po kayo palagi. Maraming salamat po. Subscribe.